ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Ngayon guys, open nyo lang yung Google search ng cellphone nyo. Dito sa my search, i-click nyo lang yan. Dito, i-search nyo lang yung LTMS portal. Ayan, ito na yung website ni LTO. Click nyo lang yan. Then dito, scroll nyo pa baba, makikita nyo na agad yung register. Click nyo yung register now. Dito sa Terms of Agreement, scroll nyo pa baba. Sa pinakababa, makikita nyo dito yung Do you accept the terms of agreement? So, dito sa my box, click nyo lang yan. Then, pag may check na, okay na yan. Next is encode the correct security code kung ano yung nakalagay dito, yan yung ilagay nyo dito. Lagay natin 4, L, 7, Z, 2. Then, click nyo yung next. Dito sa registration, piliin nyo lang yung enroll as individual. Click nyo yan. Ayan, then dito sa reminder, pag hindi na provide yung uh, lumang driver's license niyo is yung application niyo dito. Dito, do you have a uh, Philippine driver's or, or conductor's license? Click nyo lang yung yes. Then, dahil naka-yes na yan, lalabas na dyan yung mga dapat nyong i-fill out. Dito sa driver's license, lagay nyo yung uh, driver's license number ninyo. Then kung kailan mag-expire yung driver's license. So, naka-format ito as year, month, date. Next is the serial number. So, dito sa serial number, kung hindi nyo alam kung saan nakalagay yung serial number, click nyo lang tong may question mark. Ayan. Then, lalabas na dyan yung sample ni LTO. So, ang serial number is nasa likod ng driver's license ninyo. So, yan yung ilagay ninyo. Click natin tong X. So, dito nyo ilagay yung serial number. Then, dito sa conductor's license. So, dahil wala tayo nyan, so skip natin yan. So, ngayon, dito, click nyo na itong next. Dito, ito yung mga personal information ninyo na finil out nyo kanina. Double check nyo lang kung tama ba yung nalagay ninyo. Dito naman sa mother's maiden name. Dito sa last name, apelyido ng mama ninyo nung dalaga pa siya. First name, pangalan niya. Dito naman sa middle name, pwede nyo lagyan at pwede ding hindi lagyan. Dahil optional lamang yan. Ayan, after natin malagay yung mother's maiden name, Click na natin yung next. Next is contact information. Dito ilagay nyo lang yung email address ninyo. Next is your confirm email address. Dito sa dalawang to, dapat match yan. Dapat match yung email address sa confirm email address. At dapat yung email address ninyo is yan yung updated na email address ninyo na nakalagin dyan sa, sa Gmail ninyo. Next naman is international area code. So, dahil tayo ay nasa Pilipinas, ang area code ng mga cellphone number natin is plus 63. So, ang karugtong niyan guys ng mobile na uh, cellphone ninyo is 9 na. So, yan na yung karugtong ng cellphone number niyo 9 tapos yung karugtong ng number ng cellphone ninyo. So, dito wag na wag kayong magkakamali. Kung ano yung cellphone number ninyo at yung email ninyo na updated na nakalagin sa yung gmail is dapat yun yung ilagay nyo dito. After nyo ma-double check, triple check na tama naman yung na-fill out nyo dito, click nyo na itong create account. Ayan, you are successfully registered na. Ngayon naman, hintayin natin yung email ni LTO. Sa ating email na nilagay kanina na kung saan pag once na hindi natin ito ma-verify yung email nila is yung account na ginawa daw natin is it will automatically be deleted. Kung kaya hintayin natin agad yung email nila at i-check natin din sa spam folder natin kung andon na ba yung email ni LTO para ma-verify na natin ito. So click okay na natin. Ngayon, open natin yung email natin, Gmail natin. Check na natin kung andito na ba yung email ni LTO. Ayan, andito na yung email ni LTO guys. Yung pangatlo, LTO Public Portal Email Verification. Click natin yan. Ayan, thank you for registering on LTO Portal. Your user account has been created. Then, dito, to complete your registration, please click the link to verify your email address. So, yan yung naka blue, guys. I-click nyo yan para makapag-create kayo dito ng uh, password ninyo sa LTO portal. Click natin yung link. Ayan, dito, please set your new password using the following guidelines. Itong password dito is ito na yung ipang lalagin nyo dito. Kung kaya tandaan nyo yung new password ninyo, dahil kada lagin nyo dito sa LTMS portal, ito yung password ninyo. Ngayon, dito, ito naman yung guidelines sa mga uh, pag-create ng password ninyo. Minimum link is 8 characters. Then, kailangan password must contain at least one alphabetic character password must contain at least one number password must contain, contain upper and lower case alphabets Dito yung password niyo dapat at least naka eight letters then kailangan may alpa, uh, alphabetic character at saka kailangan may number So ito is kailangan din na may lower case or yung uh, capital letter at saka small letter ngayon, lagay na natin yung bagong password natin at saka yung confirm password. Dito guys, sa dalawa, dapat match yan para uh, makapag-proceed kayo. Ngayon, after nyo malagay yung new password ninyo, then click nyo na itong set password for login. Click nyo yan. Ayan, nakalagay na automatic yung client ID number natin. Ngayon, lagay natin yung password natin dito para makapag-login tayo. So, dito naman guys, uh, yung email niyo is yan din yung uh, ipang-login nyo dito. Pwede nyo ipang-login dito yung email niyo or yung client ID number niyo So, lagay na natin yung password natin. After natin malagay yung password, click nyo na yung sign in. Ayan guys, may account na tayo sa LTMS portal. So, dito guys, para makakuha tayo ng CDE, click nyo lang yan. Pagka-click nyo yan, kadabas na dyan yung CDE online validation exam. Click nyo lang yan. So, dito huwag kayong magmadali dahil wala namang time limit para makapagsagot ng mga questions dito. Then, dito ang passing score naman is uh, 80% at least 20 na correct answer out of 25 na questions. At huwag din kayong mag-alala dito kung kayo ay bumagsak sa exam dahil pwede lang kayong mag-exam na mag-exam hanggat sa pumasa kayo dito. Ngayon, click na natin tong start exam. Click natin yan. Dito naman, mamili kayo kung English ba or Filipino yung uh, exam ninyo. So, piliin natin yung English. So, nasa inyo guys kung English or Tagalog yung pipiliin ninyo. Dito, ang sagot ay yung pangalawa. Under no circumstances. So, dito, click nyo lang yung my circle ng under no circumstances. Click nyo yan, then click nyo yung next. So, 25 na tanong to guys. So, click lang kayo ng next after nyo makapagsagot dito. Ayan, patapos na tayo sa ating exam. Ngayon, click na natin itong finish exam. Then, lalabas na agad yung congratulations. You have passed the CDA online validation exam. Meron tayong 84% na credit score. Ngayon, dahil pumasa na tayo, meron na tayong CDA certificate. So, yan na yung print certificate. Click, na, click natin yung print certificate. Next is, click nyo yung download. Dito, piliin lang natin yung docs. Ayan, may CDA certificate na tayo. Ngayon, pwede na tayo makapag-renew ng driver's license natin. So, ganun lang guys kung paano kayo dito makakuha ng CDE uh, certificate online sa LTMS portal. So, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Thank you for watching!